Maliwanag ang paligid ng munisipyo sa Minalaba, Camarines Sur, hudyat ng mga selebrasyon kaugnay ng Pasko. Tiyempo ang Christmas lighting sa kaarawan ng kanilang alkalde na si Mayor Chris Lizardo. Kapartner ang DepEd sa aktibidad, kaya may sayawan handog ng mga estudyante ng mga paaralan sa bayan. May bisita pang mga hero characters na na-enjoy ng mga bata. Sakto kaibahan mining mga aki and surprise in the araw gani. Igwang may Christmas na event. Maugma. Mas maugma mo niyan tadakol, may mga aki. Iniba ko nga nining aki ko tsaka pamangkin ko tang aning mailing maninday di ang gayon kang celebration digdi sa Minalaba. Inibi mo po ni Christmas lighting, pag-lighting kang Christmas tree with fireworks display. Pigtaon mi sa birthday ni Mayor Chris Lizardo, ang ama kan sa Muyang Banwaan. So ini sa Muyang pasasalamat sa magagayo na proyekto padara niya. Ano po sa nakaaging tulok termino niya. Ngunyan po ang third term niya. And pigtawan mo siyang onrang ngunyan. Sabay sa Christmas celebration kang Minalabak. Ang Pasko sa Pinas. Sa provincial office naman ng PNP Camarines Sur, mapapasyalan ang mga pinailawang parol at bilen. Gawa sa mga indigenous materials ang mga Christmas display mula sa 30 istasyon ng pulisya sa probinsya. Agaw pansin ang bilin ng Bato Municipal Police Station na imbis na bituin, tilapia ang nasa ibabaw nito. Yung liwanag na siya lang nagbibigay ng pangkabuhayan sa mga taga-Bato. Medyo masakit dahil gabos magagayon. Ang hiniling ta si creativity, originality, si craftsmanship, saka itong overall na itsura niya. And so far, igwa maning kumbaga nag-angat sa iba. Pero masakit po talaga, tagabos magagayon. And gibo kang sa tuyang mga police personnels and police officers. Pero anuman ang disenyo o saan man gawa ang dekorasyon, ang mahalaga ayon sa kanila, maiparating nito ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. As we witness these lights shine, may they serve as a reminder of the light we carry within ourselves and the light we strive to bring into the lives of others. Jan Amador, CSN.